ibon oh. Lapitan kaya natin. Dami nila oh. Lapitan natin, lapitan ng konti. Dahan-dahan. Dami nila oh. Ayun, sila parang huwag kayong lumayo. Lapit lang oh. Huwag kayong lumayo. Lapit lang oh. Ayun, dami nila oh. Tayo makalapit, maglipat na yan. Ayun. Ang pangalan ng ibon mo to? Dami nila. Parang mga kalapati, pero hindi naman kalapati. Ayan. Kapit lang tayo ng konti. Huwag muna lilipad, dyan lang muna kayo. Huwag kayong lilipad. Kapitan ko lang kayo ng konti. Ayan, huwag muna lilipad no. Ayan, kinakain nila yung mga bunga ng mga dami nila. Kapitan natin ng konti. Lapit tayo ng konti. Lapit. Mga ibon dito guys. Ayun. Nakalata na sila. Dami nila oh. Muna kayong lilipad ha. Lapit pa ng konti. Kunti pa ng konti. Dahan-dahan. Para malapitan ng konti. Ayun, naglipad na. Huwag muna. Huwag magpalayo. Diyan lang. Ayun. Susay. Wala na. Lumayo na. Ilan.